Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo, mga kabasic. Hi, partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Last week ang tanong natin, may sweldo na ba? Ayan, ngayon. May sweldo pa ba? Ayun. Alam mo nga nung nakaraang weekend, na-realize ko talaga, partner, I am Wonder Woman. Bakit? Dahil sa ribbon mong malaki? Hindi, bukod sa ribbon ko nga malaki, partner, I wonder saan napunta yung sweldo. I wonder! Bakit Grabe, hindi siya no? tumataas? Ang dami-dami nating kailangan bayaran! Ang dami nating isipin! Oo nga. Ay. Nag-long weekend pa. Totoo. O di mas malaki ang gastusan na. Correct. Nako. Well, ganun po talaga. Kaya nga ang tanong, ulitin natin ang tanong, may sweldo ka pa ba? Kung meron, baka naman. Share ka naman ng pang lunch dyan. Paambun ka naman dyan. Send mo na lang sa Gcash namin. So true. Paki-flash na po ang ating Gcash number. Ang Gcash number po namin ay nagbigay talaga. Hindi, okay lang yan. Dapat nga hindi na tayo nagugulat eh. Para naman bago ng bago yung hindi nag-abot yung mga sweldo. Grabe, Lagi no? namang nangyayari yung mga ganyang klase mga eksena. Kung nagpasweldo nung 14, tapos ngayon na 18 pa lamang, 4 days pa lang yung lumilipas. Bakit Huwag mo na gano'n? sabihin, naiiyak ako. Nakakataka talaga eh, no? Parang Nakakaiyak. 4 na araw lang naman yung lumipas, pero bakit gano'n? Nilipad talaga ng hangin, literal. Saan napunta? Kasi alam mo, partner, kapag ka ang 1,000 talaga na barihan, Oo. ano na siya, mawawala na siya ng value. Mabilis na lang talaga siyang lumipad. Totoo yun. Oo nga. Diba? Totoo kapag ka nabarihan na yung 1,000 mo, wala na. Oo. Kung saan-saan mo na yan dadalhin hanggat sa ma-realize mo, oh my gosh. Kailan kaya magiging clingy yung pera sa atin, no? Kaya nga, bakit ayaw nila tayong i-close? Diba? Nakakaloka itong mga perang to. Parang Gusto galit namin na galit. makipag-close sa inyo, pero mailap kayo sa amin. Alam mo, ito naisip ko, partner, kung bakit pala biglang lumipad yung pera. Kasi nag-iisip ako, parang bakit nga, tama ka, di ba? Bakit lumipad na lang siya ng ganun-ganun lang? hindi mo pinakapit sa ribbon mo, sabi mo. Dapat sinabi mo, kapit muna kayo, malaking ribbon ko, ha? Magsama-sama tayo, huwag kayong lilipad, ganon. Diba? Ang ganda ng ribbon ko, ang laki. Alam mo kung bakit ang suot ko ngayon, partner? Ano pinaglalaban mo today? Hindi, ito na nga, i-explain ko sa'yo. Trinay akong, kasi nga kulang na sweldo, di ba? Oo. Trinay akong iregalo ng asawa ko sa mayor. Sabi ng mayor, Sabi ng mayor? ay makunat na, wag na yan. So, Sabi ni Mayor, bakit naman yan? bakit Huwag na dali sa ribbon, alam na. Correct. Bakit naman yan ang dami ng kamot niyan? So kaya yun, galing ako kay Mayor. Okay. So ito yung itsura ng ng babaitang hindi tinanggap ni Mayor. Kahit may Nakita ko ribbon yung na malaki. ribbon na yan. Oh, saan? Sa MOA dati, sa Christmas tree nila. Huwag ka nga maingay. Nakatakas na nga, binabalik mo pa sa kanila. So anyways, ito na nga. Oh. Iniisip ko, sana nga ba pala lumipad yung pera? Kasi tama eh. Kasi sweldo lang, kung pinasweldo na kayo last week, di ba? Oh. Tapos ngayon, 18 pa lang, bakit ano? Alam mo, kalungkot na katotohanan at katanungan din, kailan po magmumura yung presyo ng partner ng sine? Oo. Kasi nanood kami ng Inside Out 2. Okay. So kasi matagal na namin inaabangan yung pelikulang yan eh. Nanonood Kasi na lang. nagustuhan niyo yung one. So malamang oo. aabangan niyo talaga Correct yung ka, two. totoo. Tsaka gusto ng anak ko yun eh. So why not? Pero nung nagbabayad ako, parto nanginginig talaga ako. Magkano binayad mo ngayon? Matagal na rin ako siya hindi eh. nakakanood ng sine. Ang isang tao 460, partner. Ilang kaming pamilya. Okay. Ano kami, no, ang nanood 7. Di ba, partner? Ang sakit, di ba? Tapos, syempre, pupunta ka doon, kakain ka sa mall. Oo. Di ba?
Ayun. Yun Mamamasahe ka pa. Mamamasahe ka. Magbabayad ka sa parking. Magpapark ka. Siyempre, mag-order ka ng merienda, magpa-popcorn ka, magsusoft drink ka sa Totoo. loob. Although usually naman yung ganong amount, may kasama na siyang popcorn tsaka drink. Okay. Oo, pero maliit na popcorn tsaka drink. Ganon Siyempre, naman. may preferred ka rin naman Oo, na, correct. na gusto mong drinks na Totoo. mas masarap, yung hindi matabang. Yan, totoo. Or hindi masyado Yung mga maasim. libre kasi matatabang. Correct. Kung di matabang, itong natikman ko, ang asim talaga. Parang, ano po ba ito? Kalamansi Pasuka na, Correct. ganon. Papunta na siya paumbong talaga. Ano po ba ito? Chicharon po ba? Kailangan po namin? Dudut-dutan po ba Akala namin ko to? drinks, sausawan pala. Ang asim talaga. Pina-large ko pa. Sabi ko, ay, libre naman. I-large natin yung isa. Sabi ko ganun. Nag-large siya 30 plus 30 pesos. Kung alam ko lang, di sana talaga, partner. Alam mo, nung naisip ko, oh nga, naku, mali ako. Dapat pala hindi ko tinapon. Tinapon ko kasi asim na asim ako. Dapat pala, ginamit ko na sa sinigang. Ang asim talaga! So, tama yun. So, maaari nga may libre, pero hindi yun yung type mo na, meron ka talagang... Bibili ka talaga ng gusto mo Yung nakakasatisfy ng, ng cravings mo habang ikaw ay nanonood ng paborito mong pelikula. Correct. Ako pizza. May ganun. Ako kalderetang baka. Na may dalawang kanin. Yan po ang dahilan. Kami po ni Krish po ang dahilan kung bakit bawal na po ang pagkain may sarsa ngayon sa sinihan. Hindi, diba? Totoo. So, maaaring may libre nga na. Totoo naman talaga, partner. May libre, pero hindi ko gusto yung flavor, hindi ko gusto yung drink. So, bibili ka pa. So, yung 460, hindi lang siya talaga 460. Ay, teka, may nagsabi Diba? dito, no joke daw, kamukha mo si Anxiety. Ako, si Anxiety. Kamukha ko dahil sa Si sa Anxiety. ribbon. Si Anxiety. Dahil sa ribbon, kamukha ko si Anxiety. Grabe Oo. naman kayo. Okay. At least artista. Doon na lang Hindi, tayo. maganda naman yata role niya Oh, ni Anxiety Parte pangalan pa lang, alam mo nang masakit sa ulo. 'Di ba? So, doon na lumipad ang Doon napunta lahat ng sweldo mo, doon na no? punta yung sweldo ko. Kasi, pa lang Kaya nung hindi nakasama yung isa, pito yung binili, tas parang kailangan umuwi ng isa. So, Oo. may isa talagang ipinaglaban ko yung refund. Sabi ko, ate, baka naman kayang i-refund to. Kasi sayang nga naman. Kasi sayang naman, 460 party, di ko marerefund. Na-refund ko in fair. Pambaon mo din yung ngayong araw na to. Correct. Grabe, no? Kung isusuma total mo, aabot talaga siya ng 5,000 Oo, mahigit. correct. Diba, mga 6,000, 7,000 kung pito kayong nanood with Oo. merienda and all. Tama. 7,000 isang labas? Diba? So, tapos biglang may magme-message sa akin na wala daw kaming napundi daw isang ilaw, tapos bibili pa ako ng ilaw, diba? Wala na talaga napunta. Wala na talaga. Hindi, kaya nga isang malaking katanungan talaga, kailan bababa? Kasi hindi na Kailan tataas na lang ang sweldo. Ang sweldo. Kailan tataas ang sweldo para makasabay po kami sa sine. Sa tingin ko, ang dapat na gumawa ng paraan nito, yung mga nasa cinema board. Diba? Kasi kami, manonood lang kami na walang pambayad. Baka meron po kayong organization. Oo Diba, mag-meeting po nga. ulit kayo sa Lunes. Totoo. Tapos baka makonsider nyo na ibaba ang sweldo. Kasi ang sweldo. Ang presyo ng sine. Oo, kasi hindi naman tumataas ang sweldo Yun ang totoo. Diba? Real talk na. So sa tingin mo ba, mas madaling ibaba ang presyo ng sine kasi Correct. taas ang sweldo? Yes! Sa 20 years kong pagtatrabaho, yes. It's a yes for me. Ito po isang panukala na baka Diba? sakali consider ng mga kaibigan natin na gumagawa o Correct. nagpapalabas ng mga pelikula. Yan, babaan po natin. Kasi hindi po siya, hindi siya kaya ng regular na mamamayan. Ako yun, di ba? So, idadaan ko na lang sa paribo na suot para kunwari hindi gutom, di ba? Pero sa totoo lang, gutom na. Ganun. Ako natatandaan ko, partner? pre-pandemic, regular ako nanonood ng movie. Correct, every Wednesday Every ba? Wednesday. Correct, kasi Totoo palit yun. ng palit ng ng film. movie. Oo. Palitan nyo ng pelikula, mga kaibigan. Ang tanong kasi, bakit ka madalas nakakanood doon? Kasi mura pa po. Affordable. 200 plus yata. Basta nag-double May 300. 300. Umaabot ng 450. Depende sa cinema na papasukan mo. Kung may surot, 150 lang. Ay, feeling ko may alam si Nick Nangit mas mura. Ay, mamaya. Pero magkano pinakamababa Nick Nangit? 50 pesos? Ay, nako, Saan yan? may kasamang yan. Surot.
Nakakaloka. Oh, So depende sa cinema na papasukan mo. Ngayon, parang normal na yung 500 pataas. Yes. Isang tao, mga kaibigan. So isipin mo yun, no? maano siya, masalimuot siya talaga. Tapos, ang nakakalurkay dito, makukompare mo kasi sa nag-subscribe ka, let's say sa Prime, Netflix, iFlix, Oo. HBO Go, Cinema gano'n na. One, PBO. Lahat na. Lahat Viva na. Max. May subscription ba? Hindi ko alam. Pero yung mga may subscription like Netflix, Oo, like oo. Prime, Amazon, 'di ba? Like Oo. Disney Plus. So maiko-compare mo na yung 400 pesos mo is monthly na ng Oo. isang subscription, only movies pa. Ang dami For the whole family, For the whole ha? family. Iba-iba pa kayo ng gadget. Okay lang ba nag-share ng link? Kasi Ha? nag-share sila ng link minsan eh. May mga Ade, wag ka nang umarte. Dati ka naman nagja-jumper, di ba? So, yung pag-share ng link partner, hindi na ako natataka dyan. Charot, di ba? Oo, mas mura. Mas mura. Tapos, kung hindi na, wala ng extrang gastos. Kasi, naku, mayaman lang naman yung nagpa-popcorn sa bahay, di ba? Yun naman ang totoo, di ba? Popcorn pa. Minsan nga may ice cream pa. Kaya nga. 1 pint, ganun. Arte-arte, pero sa bahay naman talaga, hindi, di ba? Pakakain nyo ng ng kung ano man yung ulam ninyo, yun na yun. Di ba? May i-compare mo talaga eh. So, paano mabubuhay yung industriya ng pelikula Totoo. kung hindi siya ma-afford ng mga Pilipino? So nakikinig na sila ngayon. Oo. No? Yung mga may kaugnayan po sa Baka sa naman organisasyon po. ng mga nagpapalabas sa Di pelikula. totoo. Kasi Baka sakaling paano? ibaba para dagsain din. Oo. Para manumbalik din yung sigla ng mga manonood na tangkiligin ng mga pelikula. Minsan kasi kahit ako gusto kong manood, pag nakita ko yung presyo, hanap ako ng alternative. Totoo. Diba? Hanap ako ng ibang entertainment na kapresyo pero mas mahaba yung stay. For example, di ba yung mga 5D na mga booth, pag nakita mo doon na sa halagang kunyari 800, 900, sulitan mo yun kasi 3 hours ka magstay. Tapos may ipopost ka pa. Yan. Instagrammable. Yun, Di ba? oo. May magandang kakaibang experience. Oo. Kesa manood ako ng pelikula, naupo ko ng 1 hour, 1.5 hours. Totoo. Tapos wala na pag-uwi. Ang nanood Diba? nga ako ng Inside Out, luging-lugi ko kasi hindi Feeling umabot. mo lugi? Luging-lugi ako. Alam mo kung bakit? Hindi siya umabot ng 1.5 hours. Diba? Parang sabi ko, bakit ba't ang ikli? Yun na yun, tapos na. Kita mo na. May kasamang galit. Nakakaloy. Hindi, pero sana kasi hindi na siya ma-afford. Kaya nga, alam mo, the times have changed truly. Kasi dati, yung mga celebrities, they promote yung movies. Diba? Ngayon, kung mapapansin mo, what they promote ay yung lalabas nilang pelikula sa sa Netflix, sa Correct. Prime. Recently yung si Anne Hathaway, 'di ba? Sa Prime yun eh. Hindi siya regular movie pero samantalang dati napanood natin lahat yung Princess Diaries sa sinehan. Totoo. Kasi na inaabangan ha. Correct. Oo. Ngayon parang hindi na rin masyado. No? Hindi, tsaka parang after 2 months, alam mo, inisip ko nga yun eh. Kasi merong pelikula dati na miss ko dahil nga nag-iisip nga ako kung yung ano ba yun, yung Black Panther. Parang ganun, gusto ko siyang panoodin. Tas wala ko nakitang willing mag-spend ng ganung halaga. So hindi ko siya napanood. Oo. Tapos after 2 months, nasa Disney Plus. May subscription kami ng Disney Plus eh. Okay. Yun pa yung nakakalurk. Parang after 2 months, mag-appear Nandun din naman siya sa So doon na lang. So doon na lang. Hihintayin mo na lang. Di ka naman siguro mamamatay kung di mo kagad napanood, di ba? Pero di ba, dati abang-abang eh. May part 2 Totoo na. yun, totoo yun. O kaya, artista to eh. Dapat mapanood agad. O, di ba? At tingnan nyo, nasasanay na rin yung mga tao na nanonood na lang sa TV kahit pelikula. Samantalang totoo. dati talaga Hindi mas preferred natin na manood sa big screen. Yes. Ngayon hindi. Maraming tao na hihintayin niya na lumabas sa TV o kaya naman magsasubscribe na lang kasi alam nila na mapapalabas din ito online. Di ba? Parang katulad din ng mga ilang MMFF. Oo. Halimbawa, nung December, although mas mababa yung presyo nung December. Oo. Ano na siya? Coming soon na si Malyari sa Oo. Netflix. Diba? May mga ibang mga na pinalabas na rin sa Prime, ganun. Naalala ko dati pag Metro Manila Film Fest, talaga nakikipagsiksikan ako sa sinihan eh. Kasi iba yung experience Correct. Pero although feeling ko last year, oo naman. Parang feeling ko binabaan yata nila eh. Or nasa Palawan yata lang ako nun. Kaya medyo mas mababa yung film. Pero parang Pero medyo dapat talaga binabaan. babaan, no? Oo, kasi hindi na siya kaya eh. Para Paano? maging masigla po ulit yung mga manonood. Di, Yung ang kung aabangan mangyayari- nila, showing na Correct. next week. Di ba parang Bili na tayo, early ticket, mga ganon. Yung The Quiet Place. Yung mga inaabangan natin mga Marvel na mga movies. Oo. Di ba inaabangan natin yan na alam natin magsispend tayo pero parang hindi naman so very very much. Ang ending dito, nanonood na sine mag-isa na lang po kasi di na-afford na ilibre yung family.
Nanonood ka, ayan. hindi mo pinagsasabi sa pamilya mo. Correct, di ba? Ikaw lang manonood Oh. kasi ikaw lang may 460, di ba? Alam niyo po mga kabisya, sa pagpapatuloy ng Facebook Live, makakapiling po natin si Nick Nangit. Oy! Na-miss natin siya. Pag-usapan pa natin more. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!